welcome back. At tumiron sa tindahan kay wala na may ikabuyok. Yeah. So at tumiron sa tindahan, kamera ni Daddy kay di na mo ang apelidado ng mga bata kay galatag bata makadugay sa atong pagpamalit. Kaya daghang kuskos. So kamerang duha kay na ako ato mi sa tindahan sa manggrocery, ato mi sa tindahan manggroceries, then kuan ato pud mi sa tindahan sa mga sapatos kay na ako'y coupon may na lang makasave gamay padala sa Philippines kung na ako'y di na ako ganahan, pero kung barato pala ito na ako kay usik po barato ba ya kay isang tanan padala sa Philippines kung di ko ganahan sumuto siya kamerang duha ni Daddy. We'll see you there when we get there. Ni akong coupon. May na lang makakita tag baratong sapatos dito. Then plus coupons na to